So, laban natin. Sila disip. Tsaka. Tagline, tsaka si Darak. Yung Darak. Kalaban ni Stone Cold. Si Dwayne Johnson. Uy, gago. Ayaw mag-go live. Huwag ka nang mawala. Mamaya na nga ako. Huwag ka nang mawala. Ako rin? Sabay ganun. Sabay ganun. Tanginang yan. Gaganda na naka-live na ako. Si Rick sabi sa'yo, ano daw, sleep. Tapos nakita ko yung game. Base is under attack. Toyal ka to ah. Ang gusto mo nang kumalaban sa amin, Rick ah. Lahat kayo, gusto kong testingin. Parang lumalakas yung loob mo ah. Nakakuha na lakas ang loob. Online lang to eh. Sa LAN games, hindi na. Ang tagal-tagal! Manta ka na lang dyan. Huwag ka nang mawala. Ang tagal-tagal, ang tagal-tagal, ang tagal lang namang ito. Pare, nahanap na kayo. Mauna pa ako sa kay Eric. Nandito Ay, ako sa nang sniping, yun. sabihin mo. Sniping, lol. Nena mo, bilisan mo na. Yun yan, porno. Pala ko muna. Unifor? Uniform. Ba't Oo, mas maganda ba't yung nag-uni? Dilag, Ito pa yan. dilag. Magugulat ka sa sarili mo ngayon, Tan. Bakit? Maganda mamutok eh. Tumatama. Ang lagyang obs mo. Bala ka rin. Huwag ka nang mawala. Nandudurog ako. Resume na Ganda server. line up, ah. Resume na server, Rick. Resume na, parang awan nyo na. Bawas mo siya. Okay man na kasi kahit ang hina ako yun. May patala dito, Rick. Takot eh. Rick, lipat ka na, Rick. Suspect. Ano sana po mapansin niyo ako? Ano na bata? Ayun na, AFK pa si Wiseo. Ayun o. Poga naman, ang daming galaw. Tangina ako pa. Late na pumasok ang puta. Sino nga ba yung streamer na yung makulit? Kaya. Uy. Uy. Wala din dito pa. Nalike yan, nalike yan. Yan, gusto ko may partida agad. Narinig niyo ba ako? May nalang. Mahina pa rin ang mood na. Ba't tangik mahina? Gagi sa Discord mo. Ewan ko kung sa akin. Anong isa pa? Wala. Wala sa may exhibition puta. Ito lang. Wala nga. Game na to. Ay, may nagpakamot. Game na to. Bahala ba ko ay nang pustahan. Opo, idol ito. Pustahan to, idol. 30k.
Yung ito. Ah, Dulo yung agad. Ilalim isa, ilalim isa. Dulo ka dyan, par. Doon sabi sila, awat, awat. Butayin na nyo. Galaw. Angat dito. Dati tatlo na tayo pala doon. Butin. ito na ako. Mabuhay ah. Bumulag. Para si Pajay, Plado. pajay, pajay. Nay. Ubus niya. Tumulog. Pinasok ko na. Bulag lobo. Isa lang Plado. Saan yung Chico? Hindi ko pa naihagis. Lobo ka. Patay isa. Ay po! Kinig! Kanan! Kanan! Kanan yan kanina. Hinge to. Cool. Ano saan? Ang Ano ba mamatok? wala para pala sa naman. Kasi naman ako. Komportable ako. Ako parang mas ganda dito sa yun. Ba't naging mas maayos to? Bulag lobo. Oh, lag yung mix eh. Pumasok ako. Okay ba? Parang ang dilim ng dilas ko. Always J, bawas na to. Wala na buhay yan. Nag-J ah. Patres na. Nakakarbay niya. Wala na buhay yan. Promise, lasang kamatis. Tingnan mo, meron pa. Tumaka na isang digil. Puta. Pero pala tinaba mo eh. Sa dulo ako. Yan narik. Ubar. Bakta ko rin. Di gumagalaw. Log lang. Inaano ko yung monitor ko eh. J ako. Ilaw. Nakapatres. May ba J? Tres pa. Ay, bomb site naman. Dalawa na. Kumus na. May ano na pa. Nakaiyak. Oh, saan? Ay, chat lang ako. Ay, masyarat naman po. Watch it, Idol Hazel, Andre. Masyarat. Gaglaw. Katraso ng puta. Ano yun? May play ah, ingat ah. Ano nilalim mo? Lob na. Patay, lob.
Reloading ako. Pansabog lang ako. Buti sumobra. Ilaw. Loob, loob na yun. Ilaw, ilaw. Patay. Loob, loob, loob. Ilaw na. Mamboy rin ka. Lalim rin. Bomba nga. Padrop. Oh, igi Ang galing ng tunnel ko. Hello, bra. 8 brightness. Sniping ako. Bulag ka. Junction na. Ay. Ano mo? Lado na sa akin yun. Yan. Junction na. Gitna pa. Baka may natin. Patras. Wala rin silang dalawa. Patras na. Pares na boss yan. Karoon din yung nakabigil. Ina! Hallway J! Tang ina mo. Pangit na sausaw ko dun. Pag dash me ko po tayo na 26 damage. Brother. Bukuan ako. At mga... Ilaw. Ay, tres. Lumabas. Ako na yung tres ba? Ilaw. Ano ako? Bomb site. Ikaw ba yun? Hindi ako yun. Bomb site na. Hindi inangat yan. Pahiwala yung isa. Sayang. Oo. Teka. Patay ka. Patras ata. Matay na loob. Saan to? Hindi ko alam yun. Loob pa. Hindi gago, nagulat ko. Atik yan. Okay ba rin? Labang ba dyan? Hindi. Dito sa atin. Sa ilaw. Ilaw. Hindi gaming. Bay. Walang snipe. Nandiyan to. Baka sniping natin to ah. Hindi wala. Arctic ba to? Baka i-hit. Hindi. Gumagal. Hindi yan, ako mabala dito sa tunnel. Backstab ako. Hindi naman to Jade dulo. Wala, may nakapag-check na ba nun? Wala. J ako eh. Dapat dito ka sa kabila, eh. Wala base na sila. Ganado to. Oh, gre-reload ka pa. Duga ka. Makita. Nag-reload. Base sila. Wala palang bala yung carbine ko. Wala akong bala yung carbine ko.
Bulod lobo. Junction, par! Junction, L na. Ako na. I-chat lang ako. Oo. Ako na, dalawa. Ano? Kanan na lang, kanan. Kanan. Pakulik Rick, kay ate, Rick, likod mo. Oh, ikaw. Sabay. YouTube. Bomb side. Tak lang ata. Ayun, nag-press. Saan? Loob lang. Ano lang? Di ko alam. Hindi ko nakita to. Ito base lang nila. Baboy ah. Bronze ito. Barrel ka, Rick. Meron. With enemy doon mo. Haha, sige. One shot tayo. One shot po. One shot. Mamaya. Junction namin. Mamatay doon. Ay, puta. I-shoot na naman ako. I-shoot na naman ako, El. Dalawa. Dalawa ah. Oh. Mic. Two. Balik. Patayin, par. Patayin. Kanan. Inom na i-cheat. Lob. Fake yun. Doon. Saksayin ka, par. Arko ah. Arko na lang. Pakal ka ba? Oh, sniping na to. Ba't pa rin sniping? Kagapat ang ate ka. Uy, gago. Visit ka. Wala pa yung baril ko. Sniping ako. Parekta. Tres ta. Stress. Patay ako pala yung L. Lalim.
Walang scope ang butot. Baksa mo agad. Sa may scope ay tumama, no? Oo. Gago nga butot. Parang mas mabilis pinakonvert. Ilalim pala yun, nabaksa mo. Ang sarap. Chocolate pop. Lagyan. 20 na lang ako. Love lang. PK, oh. Yan. Ubus ang sampay. Boss, eh, din yan. Kailangan saan dalawa. Ang ina dulo. Ayun na, ahon isa. Shoot ako ng ilalim. Ay! Ooh. Pangina. Hanap lang akong buhay nun. Patay tres. Baka may handle. Bulag ako. Try Jay. Tres pa. Ako nahulog ako. Tres. Dalawa tres lumabas. Oh, hindi nabulog yun. Bakit patuloy po mag-drums, Jopay? Huwag ka nang mawala. Meron ako sa likod. Si Jay. Ilaw par, ilaw. Ayo. Buhay tayo ah. Johnson. Da. Kiningin niya kanina ka pa kinakanta yan. Huwag ka nang mawala. Kaya kanina parang nainis sa akin. Sina? Tinig. Tres, lumabas! Kampi Kilo namin. dyan. Tres par, tres. Bus pa kayo dyan, oh. 20-20, oh. Sabi ko na eh. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Yun. Jackson ako. Anong bulag yun? Paano ko Hindi ba nabulag tayo yun? lahat? Lob. Wala tayong trace, gago. Gee. Ninja box na, sure! Ninja box! Trace na, lumabas ah. Lob. Ooh! Nakatingin sa Jay ah. Ooh! Makulit ka. Artik. Eh, gago, layo. Ayaw mo lang. Gago, layo nga. Narik na. Trace ako eh. Lob siya. Narik tatang. Ooh! Shoot pa ako. Ooh! Lob. Tunnel pa yan. Handgun lang yun. To? Oo. Kaya ko to. Ba't alam? Kaya niyan. Pre, Kaso hindi naman ginamit ko, basta baso lang. Naalala ko na naman to. No! 20 boss. Talaga ba? Isa pa. Hindi, napatay yan ah.
Hindi, mag-glock lang ako eh. May bagong trick. Bagong trip. Bagong trip. Gagong trip. Alam na yung ano eh, tres eh. Tres ako ah. Alam na. Wala na Alam yun. na yun, Alam alam na na. yun, alam na yun. Bakit yan. Argo. H-pen. Tres bomb site Argo. Tumunog ko dito. Yung tres First. sa loob ng tres ah. Sure. Tres pa. Bumakap na Argo. Dalawang tres na ata. Dalawang Argo. Ay, naka. Ay, nasa taas pala. Taas. Sabit nila. Doon pala yung ambong boss. Kala ko na sa tres. Bomb. Bomb site. Makakarbay na ako. Carboy na ata yun. Oo, carboy na yun. CD7. Arko dalawa! Bumalik ako. Ano mo, junction? Tres. Dito na. Dito. Yan. Ay, ba na? Iba na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ba na, lab? Dito na. Dito na. Paano na? Ah, kikigego. Yan na. Sila na natin. Yeah, I love you. Ano brado ko yun? Yan. Me. 254 damage. Putay na ba't ang laki? Gago, lahat na nabawasan mo. Tanga. Ah, Ano yun? Ano mo isa lang? edi mga 48. Junction meron. Boom! Sabi ko yun, nasa ko pala. Meron ba? Pag-isa mo pa isa. Oo, nasa ko pala. Lado na ka. Ilabasin mo to. Ah, patay. Ah, wala Tignan mo. din. Relax ang tama mo. Sa'yo, bomba ko Tignan sa'yo. mo. Kayang bobo ko. Lalim. Tatlong bobo. Door sa door. Aray na. Dalawang bomb site ata ito eh. Kati. Tres. Asa kayo? Dito Argo. Tara kami. Tres. Aray ko po. Wala, nabawasan ako. Dapat tres, Rick! Argo. Hindi namatay. Hindi ako na ngayon. Patagasan kasi ako nun. Solidan ako. Ng tres. Reloading ako nun. Kaya hindi ko agad. Hindi, bago pa ako mabaril nung sa. Patagasan na ako nung. Action ako. Guys, sniping niya. Arco. Arco 3. Dalawang site yan. Oy! Arko. Ang ina mo, junction mo. Tap. Karting isa.
Sabog tres. Makamatay na yun. Ay pa. Arctic bomb sir. Action nga ako. May bomb to ito. Kala bomb Titanic. Kaliwa X. Ba't ako? Headspot? Anong headspot? Headpot. Saan yun? Spot. Headpot. Bulol. Bulol. Bulag. Bulag ba? Sniping ko ba? Bomb set isa bomb set. Side doors lang. Ilalim. Patay na. Tinamaan. Tayo na mabubuhay Tres, pa. arko. Bomb side. Doors. Bulag doors. Ay, nandyan, nakabang sa akin. Bulag yun. Bobo ko doon. Arctic yan, Rick. Tanim na ako ah. Hindi ako sa libot mo. Ayan, gitna na. Okay, nakabang sa akin, no? Sa Jackson. Basta mga ganong tawa, mga nakutakan yung mga ganyan. Yan. Junction. Direct mo. Sniping pa isa. Arko. Dalawang arko. Arko ba? Kaliwa na lang. Arko. Diyan lang. Ilalim nga. Kasing ko sa sniping. SJ. Nakita pala ako. Arctic. Nababa ako ng sniping. Arctic bomb set, ah. Dalawang arctic ata yan. Parang kinuha ni DC. Bulag tres. Patay bomb set. Meron pa yan. Oh, baka Arctic yan, ha. Arctic yan kanina. Shoulders. Arko, arko. Oh, ano ko patay? Nakabaril pa kayo? Break ako. Dragging ni Jay. Outshoot. Patong na Rick. SJ. Tres.
Tres ha, meron na. Pulado na ako, papasok na yung J. Kupalan. Pulado na Ang ako. tres. Tangin mo, bobo ko. Isa lang papatay pa, Isa na lang. Nakatong pats yan. Ay, dinidipis. Tangin na, pulado na kasi ako. Tres na lang ako. Bobo ko nun. Patay sana sa akin yun. Hindi ko sinilip kupalan. Ayop. Lumabas ka pa ng tres? Hindi ako lumabas. Pumesto lang. Sinipat ko arko. Lumabas ka nga. Unggoy. Ay, gago na ka bang. Hello, shop. Sniping. Bigay ako dyan, ha. Tres. Sniping. Ito, lapos tayo, Ano nyo, Kalising ako. Makakita ng ano ah. Patay. Rest. Uy, likod mo. Nabili ko! Nabindot ko! Yung gitna! Gago! Ina, backfight ko na dapat yon. Ayun o, lumala ka gago! Ayop. Napraning! Nasa doors lang ako eh. Bumulag yung arko sa loob ng doors. Bomb site, Par. Bomb site na lang, Patay sniping? O, bomb set na lang. Door. Arko ako rin. Camera ko. Okay. Sabi mo pag lumabas ah. Sasasawa ka. Bawasan ko rin yan. Arko na. Ayun, gitna lang. Huwag ka na papakita. Wala akong bala. Yung sumingit sa mga ganyan-ganyan eh. Uy! Gago na pala! Ano yan? Pala! Tungin mo rin. So, okay na agad tumingin. So, Dapat yung... sa ano ka, kadulasan. Pag-isan lang ako, buta lang yan. Nakapal ng box. So, yung kinik agad dun. Sniping mamatay na. Sniping mamatay na. Set yung bomb site. Sniping. Bago tayo sa 4. Uy, Trin! Ortik!
Sana mawala. 4, sniping. No! Sniping! Lagi na lang ako headshot, B. Arctic na tong bomb. Ayan yung pala dun yan. Yoy. Madraporix. Doors! Bomb site? Last ano sila? Last 7. Labas. Sniping. Ay, sniping. 3. Tres. Dito tayo. There's na lang yun. Ang ina. Kinuha ko yung carbine, tapos tinapon ko ulit. Ayos na yan. Dinrop ko eh. Sniping. Right, sniping. Bomb site. Site na lang. Na lang. Tara na, Rick. Mauubos na naman tayo. Pag pinuit. Ay, 3. Burst na. Pwede mo. Tres ba? Di ko alam. Lagi bumaril ka kasi. Kala ko may kailangan. Ito nga eh. Kasabat ko yung doors. Bumurin. Doors? Oo. O yun nga yung sinasabi ko. Nasa loob ako ng camera. Sabi mo, 3. Ba't ayan si Hansan? Di ko siya salita. Arco stopper. Arco sniping. Sniping pen. Na lang. Diyan siya. Kulado ako ah.
Hindi ko tinamaan ako. Wala pala akong mic ang puta. Gago. Alam ko, nasasandok ka na eh. Double na Arctic. Arctic bomb site ah. Dalawa arte. First. Junction Arctic. Ano sila? 21. Sniping. Arte ka na rin, Luis. Press pass ako. Press. Sabog tres. Wala nang buhay. Puta ka naman. Junction, dalawa. Shotgun din sana si ano, Tagline. Tapos ba ako? Junction. Press. Una i-chat lang ako. Baka tres pa to. Tres. Pindot. Oh, one tap. Drop. Dulag bomb site. Epic. Headshot. Sa Arik. Parang bump. Sa arko. Sure. Patres. Pa-arko eh, no? Uy, chat ako doon sa boss. Sabi yun nga yun, yung ano, Ano naman yung tirahan niya? first nga yun. Pumatok pa si Digger eh, tapos biglang nakapagod na Arctic. Tapos, Oy, thanks sa 100 stars. Boss D. Oh, shout. Grabe ka naman. Thank you. thank you. Ayun sa loob. Platform yun ah. Hindi ko ito makakapa. Last 2. Ayan.
Patay door, patay door. Outside ka lang. Platform, platform. X. Patay ba ako? Baka umikot ah. Walang labas. Hindi na kayo. Up. Kapag lumapit ka. Lumapit ka. Last two. Side doors. Yung side ba? Patay ba ang side? Bomb side. Tulong sa lukop lagi. Maka-artic yan. Ano ka? Wag na, andyan na. Doors na. Wala. Dito yun ah. Ano yun dun? Sa arko. Saka lang ata. Test. Sniping? Tong ina nun? Sniping? Ano, sak lang sa Arko. Tong ina, suklong. Bakit tong... What name? Yung sniping Sino? sa arko ako. Basement isa. Doors. Dalawang bomb site yan. isa lang bomb site. Wala akong nakikita. Nasa base dulo isa. Tara, dito tayo. Patay bomb site. Oo. Isa lang. Ano lang, yung galing sa base dulo. Malaki buhay mo, di ba? Walang buhay. Sugal ka sa akin. Oh! Putay pa ako nun. Nakangat yan. Hindi. Diyan eh. Kaya muna ako. Pa kaya sila? Gulat siya, nawala ako sa dulo eh. Sino binabaril mo dun?
Gago. Gago. Tagalan mo na, Eric. Gusto ko mag-testing ng 1K video mode. Game ka ba? Eh, ako na rin. Console. Nag-reset up ako. Yan na. Gagawin monitor ko. Malabas niya. Hindi masira to. Tagal mo, Rick. Di ka na yan sanay sa 1K tayo. Hindi ako nagpalit. Pag bumalik ka. Hindi ka 1K. Kaso mga 2 araw yan. Ano ka? Dating utility dun eh.
Aha, go. Sige. Uy, matawa pa talaga. Matawa talaga. Saan ka na? Ay, niride ko yung isa dyan. Tangay na naman. KR na yan. Kailan ako matututo niyan? Rico, Rico. Joke lang naman idol eh. Pero, ay, gago. Rick, ang daming reconnect na ano. Daming galaw, Rick. Oh, hining. Daming galaw, daming internet. Ina mo. Daming Tatlo galaw. ata internet mo eh. Yan na, gets na yan. Tatlo ata yung kamay mo eh. Lalakasan na yan. Kahit ano gawin, magano pa rin. Lagyan mo na ng wallak. Ina mo. Okay lang kaya. Okay lang kaya. Para kita sa live tangi, para naman makita ko kung paano yun. Hindi ko kasi ito alam eh. Hindi ko kasi alam yun eh. Game na. Tara tayo kay AR. Kapag. Baka mapindot ko yung wall hack ko ah. Paligtarik. Wala. Junction na. Dalawa, tapo ko Trace, lumabas. Dalawa yan ah. Bulag to sa taas ah. Makulit. Junction isa. Bounce site na ata to. Meron junction galing. Oh, sorry yung bala nun ah. Musok no. Narinig mo rin? Yung Tunog parang Oo. parang ano. Lumapit lang ako, Lapit. naging ganun. Lo. Pasok pa din. Wish. Gumawa niya Okay, armor headshot ko. na. Zero damage no. Headshot na daw ang puta. Patayin. Isa pa. Help pa. Sabog yung pulado yan, Wish. Always. Saan to? Parang nagpa-FA nila eh. Dulo lang ako. We are divided. Uy! Dito na, loob na. Kaya pupunta to. Pwede pa mong base. Burst lang ako. Tres na. O, babalik yan. Hindi nakalabas. Junction. Sige. Pana. Junction yun. Ito ng mga 3 beses. Bag. Pumunto ka na lang.
Ilaw pa rin yun ah. Lob. Lalim. Lalim na lalim. Gitna tunnel. Ay, gitna tunnel ng under. Atin drop mo. Lalim pa rin. Saan? Green Lalim dot pa lang, rin. lalim ang gitna. Ayan yan. Plado na ako. Laging gan. Pulado. Sasabihin ko pala kami mamatay. Lock agad. Yan. Junction, no? Dalawa yan, dalawa. Dulo J. Dalawang dulo. Pa dulo. Okay pa. Nice try. Palikta. AK oh. Yan, down. Ayan, dami. Gago ka. Sayang. Dami ko ah. Sayang yung sa tres. Bomb take na ata po. Lob. Under ako ah. Sniping ah. Bigot ka na, Rick. Oo. J. Patay, J. Patay. Lob na lang. Gago. Namatay. Uy. Like na. Dalawa. Platform ka. Doors. Ano ba ako? Ang slow ko. Junction, pumasok na ako. Sabay. Saan? Pulado ah. Gitna. Pulado si... Tres na. Sa ako, Tres. 102 damage. Lob na. Tira ka. Kaya dugo na daw kaya Rick yan. 102 damage. Chest, stomach, pain.
Pero mas ate. Pwede mo pa sa tres. Wala, siya yun. No! One tap lang ako ang kulit! Laki ng buhay ko. Delay ako, delay. Dalawa pala Typing browser. ako. Tres na, lumabas. Patay. Isa lang. Junction pa. Galing. Dalawa daw. Sarado na yan. 30 damage. Pulado na yung 30 damage yan eh. Ba't ganun accurate ba? Yan yung napuro ko. Napuluan niya 30 damage. Lagi in-screw. Hindi ko alam na 30 damage yan ah. Okay, Eric. Ang tagal binugo eh. 30 damage. Ito po yung 30 damage. Accurate ba to? Yan na ako rin. O si Eric yung di ako. Ko. No! Ito, binugo. AK oh. Meron o. Pinipindot ko naman. Junction naman ako. Arctic pala. Arctic spot ah. Sa pa, Jay. Bomb site. Oy! Wala. Arctic yun yun, nabili. Sige. Dayong AK, dalawang gold. Mawawala. Dalag kanan. Dalag loob. Dato. Bang! Gago na sa box lang pala. Sa Ayun. box yung isa. Bulag din yun. Nagtago ng box eh. Makulit. Uy! Yun. Arctic ko. Tabuhan na tatlo. Dos. Tunnel, gitna. Gago, libre. Ano yun? Arctic rin oh. Wala. Okay. Sigurado.
Bomb site na isa. Bomb site na isa. Bomb site na. Mamatay na yan pa. Lumabas yung dalawa. Lumabas yung isa. Bomb site na, dalawa. Nawala. Ay! Ulit ka. Ay puta, ina mo, mali na bili. Lang sa jungle. Rampa. Dami pang buhay. Rampan. Junction na. Tres. Bulag ako, bulag ako. What? Bomb site! Tang ina mo, sabi ko na eh. Bomb site ko ah. Always gay. Patres mo siya, tres. Maga pa pala, 12:46 pa lang. Plus ako. Nasa ilalim. Arco bomb site. Arco bomb site kalaban. Tres na ata. May tres na. May arko ah. May arko, Rick. Akin yung tres. Ah, sige, akin na arko. Ito, napangit ang position natin, Rick. Di ba buhay mo? Tres na, por. Lalabas yung tres. Bago. May arko ah. Nabawasan ko rin yung arco sa bahay. Bago ito ba? First pa. Saan yan? Yun yung sa tres na hindi ko alam kung saan. Tres. Footstep. Ano? Ito. Yeah. Buligaw. Mag-i-HG ka. Doors ah. May face sniping ah. Ang hina mo, nakabulo na. Arco, saka tres. Lagi, ba't yung... Doors. Tres, babackstabin ko sana yung tres. Tres sa arco. Arco door. Oo, patay na to, putang ina, arko.
Unat nun. Sorry mo. Kaya nga eh. Dapat sinoli mo. 115 damage. May Ang head ina mo yung damage na yan. Dalawang stopper. Bounce ka Saan lang, to? bounce ka lang, bounce. Wala pa na ako. Anong buhay ito, man? Sabi. Others na. Ooh. Balik ka, Rick. Meron. Pawash out, bro. Huwag mo masyado bubuli yung mga kampi ko. Wala, bubuli na kami. Junction. Bulag tres. Yung junction na. Stress. Kasa ka, Wish? Nag-brown out. Ano, wala, oh. Nag-brown out. Gago, nawala yung akin. Post mo. Nakapost na. Nag-overflow ko. Nawala. Bigla. Ayan na. Baril, gagi. May baril ako. Tsaka may 4K ako, Ilan tapos ba? 8K. Ilan? Bali 8K. Ay, 7. Mga pa sa 8. Ay, gago ba ito na start ko? Ano? Gago, bobo mo. Start round 1. Gago. Gago. 4-1. Plus 4 sila. Ilan kaya pera ko? Mga 4K lang to. Bobo. Plus 4 plus 1. Gago, ay nalang mag-type. Plus 4 plus 1, no? Wala na naman. Advo. Wala, nagtitagid ako. Campsite. Nakapitigid ka na ito. Tres pa. Bulag siya eh. Oo, nakatalikod eh. Sabog tres. Stress. Dalawa tres. Arko. Automatic. Doors, arko. Tay, arko. Walang
sniping ah. Baka may base na. Wala, bomb Wala, site, wala. bomb site daw, Wala. bomb site daw. Patay ko na yung arko. Half life na ako, sapat pa. Ang ina, walang nalabas. Arko kami. Malaban. Nasa jail lang ako eh. Balik-balik ako sa tunnel para ano. Sinisilip ko labas. Ay, ganun. Wala eh. Save niya. Save yan, dalawa bomb site. Iip ko yung putik. Last for dulo. Anong tagusan ko yun? Hindi ko pa. Sniping. Arctic ata yun. Sa under ako ah. Sniping? Arco. Sniping Arctic. Ay, Arco pa, putang. Arco na. Nasa loob lang ng Arctic ah. Wala. Junction. Arko. O, arko na lang. Kanan, dati. Mamamatay na yan. Sa base nila. Parang one tap eh. No? In. Kaliwa X. One day, chico. Uy. Tres bomb site. Bawas ng konti sa akin yan. Junction. Tres papasok. Okay. Bomb site meron. Backstab, sure. Bomb site galing yan. Arko na. Sniping. Ahon. Nanabuhay yan. Kaliwa. No. Wikit po ako. Nanabuhay yan, Rick.
jungle. Tang. Lagi na akong patay. Layo. Siyempre, serve. Tres papasok. Gago isa. Sniping isa, sniping. Stress par. Kaya naman. Sniper. Doon, i-chat na naman ako, Arko. Rampa, may rampa. Siguro, hindi ka pinagdabo si mga... Tangin naman, naiipit pa ako, bobo. Wala naman kayo ng mga kalokohan sa akin. Doon! Ba yun? Ang bad na ngayon. Uy. Uy. Ate ko. Agdan ate. Okay, patay. Black screen lagi. Oo nga. Huwag yun. Saan to? Bisa ka. Sunset yan. Uy. Lumolo mo. Alam mo. Ako, layo naman yun. Ayun naman. Kung nga gagi, hindi ko naman doon pinatagos eh. Hindi ko papatagos doon. Doon sa may bunganga, di ba? May... Ay, tangin mo pati ng bomba. Rick. Rick, saan ka? Sinusugod ko na ng Kaya- Arctic eh. Kaya pala ayaw mo ako kausapin. Kawa naman yung line. Junction pa isa. Ako na lang. Uy, Arctic oh. Junction. Sniping pa isa. Sniping Arctic ah. Patay. Arctic oh, Arctic Rick. Arctic Rec. Puwasok na lagi ko naman. God mode par. Oh. God mode na lang yan, sure. Solve ko na rin yan. Ayun, Jay. Uy! Uy. Pinipindot mo na talaga. Check armor. Kakaon. Sniping yan ang Arctic. Maraming granada yan. Tang ina mo, mamamatay na mo! Diba? Mamamatay na yun. Dalawang granada to.
Eric, patay na tayo dyan. Ay, yan ko. Basta ba? Reset mo kanina dyan.